Bawat balita may iba't ibang mukha. Iba-ibang anggulo, paano nga ba matutuntun ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiqui Vergel. Ako naman si Jove Francisco. Dito po, bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Cheryl Cosim. Kayo po ay nakatutok ngayon sa 1PH, Signal TV Channel 1. Live po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at i-share nyo na po yan mga kapatid. At tayo'y napapakinggan din sa Radio 5, 92.3 News FM. Tuloy-tuloy na tayo guys. Narito na ang headlines ngayong araw ng Miyerkules, ika-9 ng Setyembre. Department of Health nagbabala sa publiko na huwag nang magtaka kung tataas pa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa mga susunod na araw. Late reports mula sa iba't ibang laboratorio, inaasahan na raw kasi nila. National Task Force Against COVID-19 irerekomenda sa IATF na ipasara ang lahat ng sementeryo sa undas sa gitna nga po ng pandemya sa ngayon. Department of Education iginiit na tuloy ang pasukan sa October 5 kasunod ng panawagan sa social media na magpatupad ng academic freeze ngayong school year. Face-to-face classes sa ibang lugar sa bansa, papayagan na nga rin ba? At sa ating balitang nakaka-good vibes, Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena nasungkit ang gintong medalya sa World Athletics Continental Tour. Ayan, pampasmile po, mamaya. Yes, always. Hindi kompleto po ang sa totoo lang kung wala kaming pabaon lagi na magandang balita, hindi ba? Pero dito muna tayo sa maiinit na mga balita. Ito po ang detalye ng ating headlines. Simulan po natin ang talakayan sa COVID-19. Pumalo na sa 245,143 ang kabuuan bilang ng kaso matapos maitala ang 3,176 na new cases sa nagdaang araw. Karamihan sa mga kaso na itala pa rin sa Metro Manila. Nadagdagan naman ng 376 ang bilang ng recoveries habang 70 naman sa bilang ng mga nasawi sa sakit. Ang active cases, 55,614. Kaugnay nito, nagbabala ang Department of Health sa publiko na huwag nang magulat kung tumaas pa ang bilang ng mga kaso sa mga susunod na araw. Inaasahan na raw kasi nila ang pagpasok ng data mula sa late reports ng iba't ibang testing labs sa buong bansa. Sa listahan ng ahensya, nasa 34 na laboratorio ang hindi pa nakapagsumite ng kompletong mga numero. Samantala, nilinaw ng DOH na hindi lang presyo ang pamantayan sa pagbili ng bakuna kontra COVID-19. Kasunod dito na naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na bibilhin ng gobyerno ang pinakamurang i-offer na vaccine sa bansa. Giit ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergel, kasama rin daw sa factor, of course, ang safety, efficacy, at effectiveness nito. Tulad ng ating nasabi noong paman, di ba? Oo, kahapon, yung discuss at pinunto rin ni Chiqui. Okay. Parang kasi, di ba, kailangan din naman na, syempre, pinakamura pero aprobado. Parang walang pipila yata, Cheryl, kapag ka merong vaccine na nandito at medyo nakakaduda ng konti. Well, pag-usapan pa rin naman natin yung tungkol sa DOH, dahil kinwestiyon naman ng ilang senador yung pagliit ng budget allocation sa DOH sa 2021. Mula kasi sa 153 billion pesos ngayong taon, nasa 131 billion na lamang ang inilaan ng Department of Budget and Management para sa susunod na taon. Ito'y kahit naharap ang buong mundo sa COVID-19 health crisis. Para kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, may mali raw sa naging desisyon, lalo na nga po, at dapat ay nakafocus sa COVID response ang bansa natin. Ito daw ay isa sa mga questionin kanina magkausap si Bok at saka si Mea Los Baños. And even yung yung budget for the vaccine, nagtataka sila kung bakit nasa 20 billion lamang. 2.5 billion pesos daw allotted for next year. Ayan, why this small na considering na ang pinag-uusapan natin ay 20 million, di ba, ang target na mga kababayan natin. Parang this is just, yung 2.5 billion yata ay budget lang para sa nasa halos 4 million na mga kababayan natin.
At saka, oo nga, bakit mas mababa this time? Mas kakailanganin palalo, di ba? Sabi kasi nila Cheryl, I mean, kahit na siguro magkaroon ng bakuna, it will take us about a year para makabangon, or more than pa. Pero yun na nga, nakakapagtaka talaga yun. Tama yung line of questioning ni Bok kanina. Dahil lumalabas, ako rin, nakakapanibago. Usually tapyas normal yun. Pero sa panahon na to, parang hindi. Parang hindi yata normal na magtapyas. Dapat magdagdag dahil kailangan talaga ng ahensya ito. At kung dati yung mga senador ang nagtatapyas, ngayon ay nag-iisip sila, bakit hindi ito kailangan natin ng mas malaking budget? Totoo. Actually, mukhang mas malaki yung budget kung titingnan mo at the ano lang siya parang superficial. Pero pag titingnan mo yung details, I don't know if nakita nyo guys yung kung ilan sa mga details ng budget. Pero bumaba nga as si Cheryl and si Jove mentioned yung sa health and then sa ayuda para sa mga empleyado at mga nawalan ng work, yung mga OFW kasi naka-focus dun sa infrastructure dun sa build, dun sa war on drugs, dun sa pagpapatayo ng mga police stations, yan, dun siya naka-focus. So sa police and military, yan. Okay. Pasintabi, baka may magalit na naman. Pero usually kasi, kapag ka-legacy run na, Cheryl, Chiqui, I mean, last 2 years, talaga naman nagbubuhos sa infrastructure. That's very normal sa mga papaalis na administrasyon or sa may administrasyon na maglilipat. Kung meron silang successor, dito nila Pero usual na yan sa last 2 years sa isang sa isang administrasyon. Pero kasi unusual times ngayon Correct. Exactly. So parang kahit na yun talaga yung usual na ginagawa, parang tradisyon na tinatawag nila sa politika, parang ngayon medyo dapat hindi na muna yun dahil tayo ay nasa, although we need that infrastructure by the way, hindi naman tayo nagpapakanega dyan sa infra na yan. Yes. We need that also, diba? Hindi naman natin sinasabi ni Jove na hindi mahalaga itong mga proyektong ito. Pero sabi mo nga, iba yung sitwasyon Saka kung matutugunan ng maayos itong paglaban natin sa pandemya, hindi ba magmamarka din ito at maiiwang legacy rin ng administrasyon? Isipin mo, kung ikaw yung nakaupo sa panahon na ganito tapos nagawan mo ng paraan yan, that's really a big legacy. And I think historic na yun if ever, hindi na dapat isipin pa yung ibang rekado. Punta tayo sa ibang mainit na balita. Ito, posibleng hindi na muna tayo makadalaw sa ating mga mahal natin sa buhay na namayapa na. Ito'y kung aprobahan po ng Pangulo ang magiging rekomendasyon ng National Task Force Against COVID-19 sa IATF na ipasara ang lahat ng sementeryo sa undas. May tuturing pa rin daw kasi itong mass gathering na mahigpit na ipinagbabawal sa gitna ng pandemya. Si Manila Mayor Isko Moreno nga abay nauna nang nag-anunsyo hinggil dito. Samantala, suportado raw ng alkalde ang White Sand Beach Project ng DENR sa ngayon. Ito'y hanggat walang malinaw na ebidensyang masama ito sa kalusugan at sa kalikasan. Giit ni DENR Secretary Roy Simatu, safe ang material na dolomite na ginamit para rito. Kung tutuusin daw, nakatutulong pa raw ito sa pag-neutralize ng pH content sa Manila Bay. Habang ang Department of Health, nilinaw na ang pagdurog sa dolomite ang masama sa kalusugan. Ayon sa ahensya, ang dust form daw nito ang maaaring mag-cause ng health hazards. Pero dahil sinabi raw ng DNR na 100 times bigger daw sa dust ang ginamit sa proyekto, wala raw itong health risk. Ayun, puntuhan ko lamang yung mga sa sementeryo, Jove. Siguro maganda ngayon, mukhang kahit naman sino, siguro matatakot na yung magdadagsaan, di ba? Habang maaga pa, sometime October, di ba? Mid-October, simulan na. Pa-isa-isa, diba? Ilan-ilan na simulan nyo na po yung pagbisita. At I'm sure maintindihan po yan ng ating mga mahal sa buhay. At sabi nga din ng ibang nagsuggest, sa bahay, magdasal at doon na lang mag-alala
ngayong All Saints Saka, Day. sa mga sementeryo hindi siya nakasara dahil ang mga kapatid ko dumalaw na dito nakalipas mga ano no. Pero usual po 'yun. So sabihin, pwede niyo pong gawin ng ibang araw. Tama po si Cheryl Cosim diyan. At saka nakita naman natin taon-taon nagko-cover tayo. Talaga namang walang social distancing yung activity na yan. Correct. Ang hirap niyan yung pagpasok pa lang doon sa mga gate ng mga sementeryo. Risky na po 'yun. So parang tiis lang for this year. Hopefully next year hindi. Pero tama si Cheryl, pwede naman po sa bahay tayo humiling ng dasal para sa ating mga namayapang kapatid. At yung dolomite natin. So mukhang tuloy, ano? Mukhang at saka parang may nabasa tayo na kinlaro na hindi almost 400 million pesos daw ang budget. 28 million. 28. Baka yung cost lang ng dolomite itself. Ano ba? Kakabasa. Kailangan ng details. Oo, kailangan natin klaruhin. Tama, patiklaruhin yan. May kakabasa ko lang nung sinabi ng DOH tungkol dun sa kung ano yung size ng particle kapag ka ito'y crushed, importante yan. Na-realize ko, bakit tayo nabalat. Baka naman merong certain quality na ginawa. Hindi quality tawag dun yung size nga, yung sinabi ng DOH, ng DNR na kung safe yun, proven naman yun scientifically. So, kailangan ko tuloy maghanap ng guest na pwede mag-isip tungkol sa mga size ng particles na harmful at hindi harmful. Tsaka sabi din ni USEC or DNR USEC Benny Antiporda, I think yesterday or the other day, no, na yung mga dolomite boulders daw, yung mga malalaking boulders ay may calcium carbonate na present naman daw doon sa corals. So hindi daw masisira ang ecosystem sa baybayin. At least that's his defense dito sa mga critics, no, na nagsasabi na nakakasira yan ng environment. Pero tama si Jove, kailangan natin ng eksperto para dito. Yeah, kasi di ba alam naman natin talaga yung inhalation anything na yung super liit, no, can really harm our system. Depende ko ano yung retention Anyway, nagpapaka-technical ako. Kailangan iba mag-explain 'yan. Pero ayan nakakita ng so nagkaroon ng clarification from the DOH. So we just have to wait. Kung talaga bang mali mo, meron nang gumagawa, yung mga grupong bumabatikos, makakumuha na ng konting sample doon at sinusukat nila yung kung gaano kaliit yung Anyway. So mamaya po, tingnan natin, mga kasama natin yung ating correspondent na tumutok dyan. Siguro mas marami pa tayong detalyeng makukuha doon sa ginawang pagdepensa ni Secretary Simato, Yes. na humakap sa Kongreso. Okay, puntahan naman natin mga kapatid yung tungkol sa ating mga kabataang magpapa-eskwela. Nanindigan po kasi ang Education Department na wala nang makakapigil pa sa pagbubukas ng klase. So, October 5 po yan, ito yung sa kabila ng pag-trend sa social media ng panawagang academic freeze sa gitna po ng pandemya. May online petition pa nga ito na nakakalap na ng mahigit 230,000 signatories. Pero agad po ni DepEd Secretary Leonor Briones na wala raw ang numerong ito kung ikukumpara sa dami ng may gusto na mag-aral ngayong school year. Nasa lagpas 24 million daw ng mga estudyante ang nakapag-enroll na sa ngayon. At dahil sa ulat ng UP experts na nagpa-flatten na ang COVID-19 curve dito sa ating bansa, payag raw si Briones sa magkaroon ng face-to-face classes sa mga lugar na low risk at walang kaso ng COVID-19. Pero siyempre, si Pangulong Rodrigo Duterte pa rin daw ang may final say kung pwede ito o hindi. Okay. Right news na ba tayo? Sige. Sige nga. Alright, nagbigay na naman ng karangalan sa bansa ang pambato natin sa Tokyo Olympics na si EJ Obiena. Nakasungkit ang Pinoy pole vaulter ng gintong medalya sa World Athletics Continental Tour sa Ostrava, Czech Republic kahapon po ito. Maliban sa pag-set niya ng kanyang personal record na 5.74 meters, pinataob din ni Obiena ang mga kalaban niyang Olympic gold medalist at world record holders. Congratulations sa iyo. Yay! Ang galing. Sana talaga. I mean, ayan, tatlo na yung mga medal hopefuls natin for the Olympics na sana ay matuloy sa July of next year si weightlifting natin, Fairy.
Heidelin Diaz ba? Si Heidelin at saka si, si Yulo sa gymnastics naman. Carlos Yulo. Yes. Samantala mga kapatid, kung kahapon ay ipinakita naman sa inyo ang Japanese style na disenyo sa isang kwarto sa Ilocos Norte, maipapakita naman kami sa inyong bahay na may modern touch ng pagiging Pinoy. Idinisenyo ng Cebu-based architect Carby Osorio ang isang bahay para magmukhang contemporary loft. At para may marka ng pagiging Pilipino, nilagyan niya ng amakan o woven bamboo ang disenyo ng bahay. Akma raw ang unit na ito para sa family of 4, pero kung single ka pa rin, abay pwede pa rin naman daw ito, unit na ito sa iyo. Pinoy na. Ganda yun sa Cebu. Ay, Cebu-based architect. Pero saan yung lugar? Hindi sinabi, pero Cebu-based yung architect. Ang sarap po. Imagine nyo, ganun ang bahay mo, tapos nasa gitna ka ng bunduking area. Pero, cute din. Di ba sa Indonesia, no? Yung mga rice field, ang ginawa nilang mga resort doon. Tama, Bali. No? Sa Bali area. Or sa ibang area ng Indonesia, na ganon may nakatayo kang bahay. Kung ikaw ay mayroong rice field or gusto mo na mag-retire sa probinsya, di ba, ganun ang bahay mo. Ang sarap. Pangarap muna. Libre mangarap. Libre naman. Gusto ko lang ganyan, parang minimalist pero merong Filipino or native touch. At least, kasi usually, di ba pag minimalist, sinasabi nila parang ang mga muebles ay yung Scandinavian style, di ba? Correct. Pero ito, imbis na minimalist siya, pero nilagyan siya ng touch of Pinoy, which is really good. Nakita ko yung mga ratan. Ang ganda. Sana magkaroon ng ganyan dito sa NCR, sa Metro Manila. Di ba may mga subdivisions pa rin naman or mga kahit na maliliit na subdivision na gano'n yung maging konsepto. Yung uniform sila na, not necessarily uniform in design, pero Pinoy touch, parang gano'n. Contemporary na may Pinoy touch, di ba? Or yung mga dinidevelop dyan sa Cavite, sa Laguna, na mga subdivision, tapos gano'n. Parang ang sarap dayuhin para makita. Wala lang. Ito, kaya dati tinawag ng light news, sila sa mga nakakapagpangiti, diba? Magandang makita yung mga ganitong itsura. Parang gusto ko ng gano'n. Gusto ko ng ganyan. Matagal pa yun. Matagal ka pa mag-retire. Oo, pag-iipunan ko yan. Pag-iipunan ko. Naghahanap pa ako. Ay, hindi. Naghahanap pa ako ng pagpatayo. Parang po dyan, sana po payakin nyo po ang mga loan ko para po makapagpatayo ako ng gano'n. Diba? Ayan. Kayo, Jove, pwede, diba? Lalo na yung parang may mga pamilya na may isang compound, diba? Pwede ka, magkakamag-anak, pwedeng gawin gano'n yung konsepto. Wala lang, masarap makita. Biruin mo. Cheryl, pangarap ko yun doon sa compound nga namin, magtayo ng isang simple, parang box type. Diba? Yung parang box lang, diba? Okay na yun. Kaya lang, biglang tumawid yung skyway doon sa likod ng bahay namin dun eh. Okay. Hindi doon ang tawid ng skyway eh. Biglang naisip nila sa ilog idaan eh, di ba? So, medyo ganun doon. So, hindi ko na alam ngayon kasi baka mamaya, kitang-kita. Di ba kapag gusto mo ng parang boxy na open look, kitang-kita ka na. Baka mapunuwi ako. Hindi pwede. Hintayin mo munang matapos yan tsaka ka mag-isip ng bagong konsepto. Anyway, plano yan, mga wish po namin yan. Sana po matupad, no, Cheryl, ang mga wish namin. I'm sure lahat naman tayo nangangarap, di ba? Ayan. O mga kapatid, marami pa po tayong pag-uusapan ha. Habang kayo'y nakangiti, abay, freeze lang. Freeze nyo lang yung mga ngiting yan. Gusto natin ay manatili po yan sa inyong mga mukha. Huwag po kayo bibitaw, magbabalik po ang Sa Totoo Lang.
Oras natin mga kapatid, 3 minuto bago po mag-alas 8 ng gabi at kami po ay nagbabalik dito sa Totoo Lang. Binigyan din ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na kailangang manatili ng Philippine Navy sa Sangley Point. Ito'y habang itinatayo ang Sangley Airport sa Cavite. Ito kasi o isa kasi sa mga involved sa proyektong ito ang Chinese-owned firm na China Communications Construction Company. At para makuha po ang kanyang saloobin tungkol sa isyong ito, kasama po natin sa live stream, suki na natin Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez. Kong, good evening po. Mayong gabi, Cheryl, Jove, and Chiqui. Good evening. Mayong gabi, Isad Kong. Mayong Ayun gabi. po. Okay, pakipaliwanag po sa amin, Kong, bakit dapat magkaroon ng 2 naval bases malapit po sa Sangley Airport project? Well, the location itself is very strategic. It protects Manila itself and Manila Bay. And in fact, it is the protection by our vessels in case of there may be some imminent incursions. And so this has been there for some time. And right now, there are 2 naval stations there. These 2 naval stations are in the 2 tips of that portion of Sangley Point. And so we believe, as the naval chief has emphasized, it is practically our chief of the Navy who really asked that this be retained for reasons that we have stated. It is strategic. It is needed by our national security. It will also, if you remove them, it will also dislocate our naval personnel and their families. And so there are many reasons why we should retain them. And foremost is, of course, national security. So, Chiqui, Joey? Sige, go ahead. Meron ako sinaset na detail. Okay, kung yung yung concern nyo dun sa dito, not just your concern pero sa marami sa agreement ng ito ay sa dito telco at armed forces. Dito ako magfo-focus muna. Bibigyan natin ng access ang China sa ating mga kampo, pwede na lang obserbahan ang ating mga kampo, magpi-picture at kumuha ng mga impormasyon. This is what I gathered from your one of your interviews. Bakit hindi ito naging concern ng ating gobyerno? May backup plan ba tayo o protection sa ating privacy na hindi nakikita at hindi naiintindihan ng karamihan sa ating mga kababayan? Well, the fact that the Secretary of National Defense ay pinirmahan na ang agreement between the Department of National Defense and the Dito Telecom is that Secretary Lorenzana admitted during the budget hearing when I asked him about Dito Telecoms whether the contract has been signed, and he admitted in the hearing that indeed he has signed an agreement allowing China-backed Dito Telecoms to be able to establish cell site towers and construct them in all our military camps.
And so that came as a shock to me because I have last year during the same budget hearing, I gave a warning that it is too dangerous to open our camps to citizens of a country where we have a big international dispute, and that is this is the West Philippine Sea. And we have won this case in the International Tribunal, but China does not acknowledge it. They still believe in their 9-line that includes all of our EEZ, our exclusive economic zone. That is a right granted by the United Nations Convention on the Law of the Seas. So with this conflict, how can you allow a company wherein 40% of the stocks are Chinese owned? And in fact, there are also suspicions that even the 60%, there may be some dummy there of the Chinese. It always happens. In the case of many 60-40 requirement of our laws, that those who invest foreigners would only show that they have only 40% for compliance purposes, but then they also own some of the 60% allegedly the majority the holdings. So that is why I warned the secretary. But I was really disappointed that when I asked that direct question, his answer was quite direct that he has also studied it and he has signed it. So that is the situation right now. Yes, follow-up lang, Chiqui. Yun na nga, pinirmahan na ni Sir Lorenzana yung order, ibigay ng go signal. Hindi ba to pwedeng, ano bang pressure ang pwede gawin para para mabawi? Well, it has been signed. It is a contract. And I really appeal to him to review again because and reevaluate it because we have any party can given some days of notice can withdraw from any contract. It's a consensual contract, and so it can still be withdrawn. But as he has explained during the hearing, he said that his study showed that the camps have given the right to install towers to Smart and Globe. So we must also give to the Dito Telecom, no? But there is a big difference. I explained to him. The Globe and Smart are totally Filipino-owned companies. So we have no issue about that. They can be there as long as many as the camps that they would need because we need these towers. But not a company which is backed by China, with Chinese money, and whom we have this problem of conflict in the West Philippine Sea. Yeah. Kung sundutin ko lamang, follow-up lamang ako doon sa nasimulan na natin na issue. Kahit na po napirmahan na po ito ni Secretary Lorenzana, may paraan ba para hindi ito matuloy o maharang muna at masiguro lang talaga yung security ng ating bansa? Kunwari, mayroon talagang makitang pag-aaral na talagang manganganib at manganganib po yung seguridad ng ating bansa. May pagkakataon pa ito, saan kailangan i-bring up ito o sa korte ba? Dadalhin? Yeah. I believe, Cheryl, that there is a clause for termination clause, probably a number of days that you have give notice, because it's really consensual. If we will withdraw, there's no problem there because that is a sovereign right of a government to withdraw from a contract, especially na wala pa namang na-establish ng mga towers. Wala pa. Iba na yun kung partially executed na yung contract, baka may mga liabilities, but wala pa ito. Wala pa, hindi pa sila nag-construct. So, ang aking sinabi doon, I said, Secretary, it's really too dangerous for national security. Can you imagine, when they build the tower, these Chinese employees, they might even be spies, can get into our camps, and they would know what are the installations in our camps. They would be able to, in fact, take pictures because we cannot all the time monitor them. They can take pictures of our camp. They can get locational information. They can see that. They can even get information right there, no?
So very, very dangerous that we can allow them. What if we have, it's a foreign entity where we have no conflict? There will be no problem. But here, very clearly, there is a conflict, and there is a legal issue in accordance with the international law of the seas. So it's too dangerous that we will allow them to get into the camp, to construct it, and then return to check the towers and so forth. So they will have free entry into our camp. So that is my fear, and that is why I appeal to the secretary. I'm sure that he would think about it also, because it's too dangerous. The DND, the Department of National Defense, yan ay agency who was the main purpose of protecting our sovereignty and our territorial integrity. That is the national defense. And so therefore, it is very, very important that this particular agency should not allow the entry to our camps of these Chinese-backed telecoms. Yeah. Kung speaking of Chinese companies, no, balikan ko lang ng konti yung CCCC or yung China Yeah, okay, Communications Construction Company. Itong CCCC po ay naka-blacklist di po ba sa World Bank ng 6 na taon from 2011 to 2017 dahil di umano sa fraudulent practices nila sa pagtatrabaho dito sa Philippines National Roads Improvement and Management Project. Alam niyo po ba kung ano ang tinutukoy na fraudulent practices sa proyektong ito at kung involved nga itong CCCC sa fraud at may kaduda-duda na reputasyon, bakit sila ginagawa ng business partners ng Pilipinas? Yes, there have been in the past when they had dealings here that these particular issues were brought about some fraud. But the main reason why I asked that question also to Secretary Lorenzana is that the Chinese Communication and Construction Company is one of the construction companies of China that built the military installations in our features inside our exclusive economic zone, and therefore violating our rights, sovereign rights over these features. These are reefs. These are not even islands. And what they did is that these Chinese companies, including the CCCC, placed a lot of soil there. It is now an artificial island, and they have placed military installations facing the Philippines and inside our economic zone. Now, why do we allow these particular companies, which are part of the grand design of the government of China, in making its occupation, illegal occupation, in our areas in the exclusive economic zone, and threatening the very sovereignty of our country, and threatening our fishermen, and threatening our naval forces. In fact, that is why America, because of these companies taking part of getting into these reefs and putting up artificial islands and putting military installations there, in violation of the decision of the International Tribunal in The Hague, wherein the Philippines filed a case and won in 2016. This is something that should by the international community be blacklisted. America, which is not a claimant to the West Philippine Sea or the Chinese South China Sea, but only the right of navigation and free passage, was the one who blacklisted. The Philippines has not blacklisted. And so I asked the secretary, are you not going to recommend to the national government that we should blacklist all these companies who are now responsible for having these threatening military installations in the part of even including inside our economic zone? And he said, the president has already decided, and that what he would like to assure us is that they will have really screening on these companies when they come in. I told him, screening, we already know what they have done to us, what they have done illegally internationally. So whatever screen you do, it is really beside the point, because they have already violated our own sovereignty by doing that and creating these military installations in these reefs. Doon po sa sinasabi nyo na sinabi ni Secretary Lorenzana na the President has already decided,
Decision lang po ba yun ng Pangulo? Hindi po ba yan may due process at may dapat talagang... The president really, Cheryl, has the powers being the executive. No, he also handles our. He is the chief architect of our foreign relations. It's the president, and Yeah, so the president say that we are not going to blacklist. Well, that is really final because that is foreign relations. So that is meaning that if he believes that we should not blacklist them, and they should be allowed to we continue with the commercial dealings with China and its companies. And so that is the situation. But I emphasize that we should be really more be assertive of our rights in the West Philippine Sea. And one way to assert this is to blacklist these Chinese companies because they already did harm to us by intruding into our economic zone and constructing military installations against our interests. Sige, go ahead, Jove. Hindi, unless Chiqui connected pa rin yung question mo ha, kasi tatawid Another ako. issue. Mhm. Okay. Congressman Rufus, alam ko na kayo ay naka-ano ngayon, naka-focus sa pagpapasa ng budget din for 2021. At meron lang akong tatlong ahensya na bubusisiin sana sa inyo. Una po yung DOH ay medyo hindi ganun kalaki ibibigay na budget if ever, mukhang kailangan natin yan dahil sa ating pandemic ngayon. Kasi pati po yung budget sana ng DOST para sa research din sa vaccine ay issue din sa ngayon. So bilang isa kayo sa mga kongresistang tatalakay na hingan namin kayo ng opinion nyo dyan. First, you said about the Department of Health? Yes, DOH. Department of Health, yeah, DOH. Opo. Precisely. By the way, we have already approved the Bayanihan 2, and we have given billions to the DOH for precisely for PPEs, other needed equipment for our frontliners. No? So it's already there. But certainly, because we believe that this pandemic will go on even after December 31st, no? Hopefully there should be a vaccine, but if not, then it will move on. And so yes, I agree that there should be additional budget, and the 2021 budget is quite lacking. In fact, 2 billion lang ang para sa preparation for the vaccine, and where will that go? Kung 2 billion lang. So we have to really have more funds for 2021, especially for the future vaccine that everybody, all big medical companies, pharmaceutical companies are now rushing to finish. So you are right there. We are also going to have more funds for our making our hospitals have all the equipment to be able to administer to the needs of those who will be sick of COVID-19 and many others. So I agree that because of the pandemic, the focus is on DOH, and we will surely going to add to the budget of the DOH. Now, the DOST also, science and technology, normally kasi naglalag behind yan because hindi tayo masyado doon sa research and development. So that is another agency where we are going to tackle the budget, and we are surely going to make sure that we will make our country be scientifically and technologically be prepared and advanced, not only for pandemics like this, but in competition with the world, when we have now a worldwide competition on technology and science. Mga kapatid, tuhog ko na to ha, kasi hindi ko na, isasama ko na sa usapin dahil COVID naman ang pinag-uusapan. Congressman Rufus, yung tukol doon sa inyong panawagan, baka may follow-up kayo rito. Yung census natin na sana ay huwag mo munang gawin because of COVID concerns. Yes, I even received some texts from employees of the PSA, the Philippine Statistics Authority, which handles this census. Under the Constitution, every 5 years there will be a census. So we just have to have a census because the last one was 5 years ago. It was supposed to start in May.
It was postponed because of COVID. Now, the question is, why is it going to be started in September when the COVID is still there? We still have the COVID. We still have 3,000, 4,000, positives every day. And so the problem here is that, we have the interviewers. They are regular employees, the ones supervising, and then we have the job orders. They will be going from house to house, and they have to enter the houses. Even it will be difficult to bring everybody out, the children, everybody for interview. So they go inside. And so, although they may have the mask and the shield, alam nyo, the DSWD, when they distributed, naka-PPE sila, naka-shield sila, but marami din na contaminated sa DSWD in the distribution of the Social Amelioration Fund, because they have to go, in fact, ang distribution nga noon, kung minsan sa labas lang, bibigay na, lumabas na rin yung mga families. But this one has to have a face-to-face interview. You have to see the person interviewed. You have to ask them questions about their age, about their cultural identity. Of course, the sex may be clear, and then everything will be asked formally in a face-to-face interview. Now, the problem is a danger to our employees who will be interviewing. In case the interview, when they go to Tondo, for example, the battleground for to go inside, dangerous for them. At the same time, sila naman, after going from house to house, probably on the third house, they are now contaminated in the first and second house. They'll carry it to the third house. And what happens now to the families interviewed in the third house? So this goes both ways. It is a danger to our employees of our government, and it's a danger to our residents and our communities. So why force it now? So that is the question. We can have it January or even later. It is not a life and death that if we don't have a census, the Philippines will die or it will wither away. No, it's just a census that is needed, of course, but it can be delayed. So ang problema pa, there is also in the law, and also their warnings that if somebody refuses to get interviewed, he gets fine of 100,000 pesos. Now, you are threatening people when they are already threatened very much by pandemic, COVID-19. So it's not a good thing to do at this time. So we therefore we are appealing to the Philippine Statistics Authority to just move it. Let's say you put the time frame January. Baka vaccine na tayo. If not, then we have to move. We do that. Classes were moved. From August, October. Kasi we look at the situation and we do not rush into doing things unnecessary to do, and then it will pose danger to lives in our country. So that's what we have. All right. Marami pong salamat for joining us tonight, Congressman Rufus. Salamat po sa inyong oras. Suki na tayo. All the time, basta may tawag lang, I am always ready to discuss the matter, especially of extreme importance, like national security. And of course, the security of the health of our people for this census. So, maraming salamat. Daghang salamat. Jove, Cheryl, and Chiqui, salamat. Daghang salamat kaninyong tanan. Thank you. Thank you. Salamat. Pero before tayo sa next guest, hindi naman next guest, isang kapatid natin, hindi, sabihin ko lang na tama naman, delikado, pero yung nga lang kasi yung data na hawak natin, hindi ba ang luma na, kaya hindi nga maipamigay yung yung relief ng maayos, because of yung data na hindi na ganun ka-updated, So, pero tama rin naman na delikado pa rin talaga to do it house to house, unless may iba sila. Okay. So anyway, tawid na tayo. Ito na yung usap-usapan. Ako, mula pa nung pumutok ko to, hanggang ngayon, hindi tumitigil ang mga tao sa mag-discuss ito. So hingi tayo ng update tungkol doon sa white sand makeover sa Manila Bay. Dahil nga po, nakasama or nakausap po ng ating reporter na si Ria Fernandez, ang ilan sa mga stakeholder dito o yung mga official na concerned dito. So ngayong gabi, i-welcome natin si Ria ulit sa ating programa. Hi, Ria!
Hello po, magandang gabi sa inyong lahat dyan sa STL. Good Okay, evening. before yung iba pa mga sinabi ng kalihim ng departamento na yan, hindi ko alam kasi kahit gusto nilang ituloy, may epekto kaya yung hindi ko alam kung natanong ko sa kanilang press con or interview ninyo na merong ginawang pag-hold ng Cebu no, na hindi mo na magpadala ng dolomite hindi naman powder tawag doon. Basta yung dolomite sand na yan ay hindi na muna pwedeng dalhin dito. Pero pwede naman yung bawiin ng Cebu government pero sa ngayon ay hindi. So maantala, tama ba, Ria? Yes, lahat ng mga apprehension na raise yun kahapon sa budget hearing sa Kamara ng DNR budget. Pero Secretary Roy Simato, very determined talaga siya. Talagang ninedepensahan niya itong kanilang Dolomite project sa Manila Bay. And ang sabi nga kahapon, na-raise kasi din na may mga groups na nagpabalak na mag-file, mag-seek ng writ of kalikasan mula sa Korte Suprema. Andyan pa yung ibang mga calls ng mga iba pang lawmakers like senators and as well as LGU officials. But then, sinasabi nga ni Secretary Simatu, handa siyang ipaliwanag at patunayan sa lahat na okay at maayos itong proyekto nila, beautification project nila sa Manila Bay. I think hihilingin nila sa Cebu government na i-lift na dahil maski ang office ng tanggapan ng mayor sinabi na sa Manila sinabi na parang suportado niya itong proyekto na ito. So siguro And yung mga, said ko na nga, yung mga house lawmakers kahapon, after matinig yung side ng TNR, tingin nila, we need to give chance now dito. Na-convince sila, we need to give chance to this project of the government. Kasi ang sinight nga ni Deputy Speaker El Rey Villafuerte kahapon, yung case ng Boracay, kung saan ang daming mga tumututol sa closure, sa shutdown ng Boracay. But then, nung natapos yung rehabilitation nitong isla, ay marami naman pumuli sa gobyerno. Isa sa mga nakitang yung malaking reaksyon kasi nung narinig Ria yung almost 400 million pesos na budget. Pero may pagkaklaro dyan si Secretary Simato na sinasabi niya ay nasa, tama ba, 28 million lamang. Paano ba Yes. yun? Ano ba yung 400 million na yun? At ano yung 28 million? Actually, hindi si Secretary Simato yung nagsabi. Isa pang opisyal ng DNR ang nagpaliwanag na yung 389 million pesos ay yun yung kabuoang budget para doon sa tinatawag nilang Beach Nourishment Project bilang pagtupad nga doon sa mandamos ng Korte Suprema para linisin itong Manila Bay. And part of that is the 28 million pesos para rito sa Dolomite sand na kinuha nga nila mula sa Cebu. So yung cost ng dolomite sand or yung paglalagay ng dolomite sand, the cost of and then yung the entire, yung paglalagay, pagbubuhos, ay 28 million lamang. So, isang bahagi lamang ito nung rehabilitation na gagawin nila sa Manila Bay. At isa pa nilang pagkaklaro, matagal na daw itong nakalatag, 2019 pa. At ang pinagalingan daw ng pondo na ito ay mula doon sa special fund ng Pangulo. So, kumbaga, kasi ang sinasabi nga ni Congressman P.T. Barzaga, okay, wala itong health risk kasi dinedepensahan din ni Secretary Simato yun. Maayos ang pagkakalatag, mapapaganda nito ang Manila Bay. Pero ang tanong kasi, yung timing ng pagkasta daw ng pera para dito sa proyekto ito kasi pandemya ngayon. Pero ang depensa ng DNR ay 2019 pa ito. And continuation lang, tuloy-tuloy lang yung rehabilitation lang nila ng Manila Bay. At sabi mo nga, special fund yan ng Pangulo. Kahit saan gusto ilagay yan ng Pangulo ay maaari. Pero din kasi, yung timing, kahit nasabihin mo, di ba, Jove, Chiqui, Andrea, na kahit 2019 pa yung budget na yan, biglang nagkaroon nga ng pandemya Tapos the more na baka nandoon yung pagpupuna na kung budget yan, special funds yan ng Pangulo, hindi ba mas madali rin i-realign ng Pangulo yung inilaan na ganyang kalaking budget sa
pangangailangan ngayon ng ating bansa doon sa ating kinakaharap na pandemya. Ayun Dagdagan naman pa yun. yan. Go ahead. Ilang beses sinabi ng Pangulo sa kanyang Monday press calls na wala na tayong pera. Yes, tama kayo dyan. Mhm. And yan din ang pinupunto ng mga kritiko. Pero sa side ng DNR, may sagot din sila dyan. Nag-comply naman daw sila doon sa requirement ng pamahalaan na ibalik yung 10% na kanilang 2020 budget bilang COVID response. And for DNR, mga 1.6 billion, kung hindi ako nagkakamali, 1.6 billion pesos, yung naibalik naman doon nilang pera kontra COVID. Okay. Punta natin siguro ng kaunti. Itong kanina, although napag-usapan natin to, Ria, no, yung sa DOST, na gano'n ang nangyayari sa Senado at Kongreso yata. Yung mga mambabatas ang nagtataka o nag-iisip ngayon, hindi kailangan ng mas malaking budget nitong mga ahensyang ito. Parang kabaliktaran ng mga nakalipas na budget deliberations pagdating sa Kamara at sa Senado. Okay, dito napansin ko doon sa DOST naman ay walang reklamo mismo yung namumuno, si Secretary de la Peña. Yes. Kahit na natapyasan sila ng nasa around 12.4 billion pesos doon sa original na pinopropose nila, no? And pinagtatanggol niya pa ang DBM. I-analisa rin naman natin yung statement ng DBM official na present sa pagdinig kanina and even ni Secretary de la Peña. I think it makes sense din naman kasi halimbawa yung pagkakaalis nga ng funding doon sa proposed COVID research ng DOST, ang paliwanag ng DBM, pwede naman kasi hugutin yan sa grants in aid. And malaki yung alokasyong binigay ng DBM sa DOST for this program. And doon naman sa Virology Institute, ang depensa dyan ay wala man sa jurisdiction ng DOST, ay nakapalog pa rin naman siya sa kabuuan ng General Appropriations Bill. Nandun siya sa Build Program, sa National Infrastructure Program. So, matutuloy at matutuloy. Matutuloy at lumalabas yes. yung pagtatayo ng ating Virology Institute. Yes. And ang hinighlight din ni Secretary de la Peña kanina, kasi ito panukalang batas para sa pagtatayo ng Virology Institute ay pending pa rin naman sa side ng Kamara. Sa pagkakaalam natin, pending pa siya. But then, meron nang naka-earmark na pondo para rin. Okay, alright. Meron pa tayong gustong tanongin kay Ria, yung sa PCOO ba yun? Yes. Go ahead, Chiqui. Oh yes, kamustahin lang namin yung budget ng PCOO kung maapektuhan yun kasi 'di ba big news today yung si PCOO USEC Lorraine Badoy nag-red tagging nga. Nag-red tagging ng maraming tao. PCOO, I heard yung PCOO ay dinisown nila, like that's her position, it's not the position of PCOO. Pero ang PCOO, yung official social media pages nila ay nag-cross-post ng content including itong mga post na merong mga red tag yung mga media outfits, no? Tsaka mga journalists. So, what's the update? Hindi pa sanay ang mga taga-kongreso sa paggagawa niya ni ni Yusek. Parang gawin na kung uupo siya. Okay. Balikan lang natin, di ba, kanina dumipensa si Secretary Martin Andanar, sinasabi niya na personal post yon ni Yusek Lorraine Badoy and ang sinasabi hindi dapat maapektuhan yung budget ng PCOO with that. Pero kung matatandaan natin, I think a couple of days ago o kahapon, yung National Defense, yung budget nila, sinabi ni Secretary Delphine Lorenzana na yung proyekto for that information campaign ay joint venture ng Civil Relations Service ng AFP at ng PCOO. Kasi pinunto rin yun ng mga makabayan lawmakers yung pang-red tag sa kanila. And diretso at very firm si Secretary Lorenzana doon sa budget briefing sa Kamara na hindi naman daw magpo-post itong PCOO at ang AFP kung wala raw pasehan. Ngayon, punta na tayo dito sa PCOO, iba naman ang side ni Secretary Martin Andanar, sinasabi nila hindi sila gumagawa ng content, kumbaga parang taga-distribute lang daw sila. And kung makikita,
personal post daw yun ni Yusek Bagoy and wala naman yun, hindi naman siya nire-repost like sa PTV, sa PNA, and other PCO-affiliated agencies. Pero masama talaga ang loob ng mga makabayan lawmakers and kumampi na or sinusugan na rin ng mismong liderato ng House Appropriations Committee yung motion ni Congresswoman Franz Castro na dapat suspendin yung budget deliberations sa PCOO. Wala pa tayong schedule kung kailan ang talagang pagdinig. Okay. Communication na hindi maayos ang communication. Gusto pagkwento natin ng mas mahaba ang saga of PCOO and Yusek Badoy. No? Pero sa ngayon, magbabay muna tayo kay Ria. Until next time, Ria, thank you for joining us tonight. Sige po, bye-bye. Thank you. Kulang sa oras Hihirit pa sa atin. Ang dami sana pwedeng mapag-usapan, ano? Pero mga kapatid, itutuloy po natin yan bukas, Huwebes po, at sa Biyernes, 2 araw pa tayo magsasama. Marami pong salamat sa inyong pagtutok sa amin ngayong araw ng Miyerkules. Ako po si Cheryl Cosim. Ako si Jove Francisco. Ako naman po si Chiqui Vergel. Huwag na huwag magpapalin lang, dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. 1PH.